Bakit kaya ganito mag-celebrate ang mga Pinoy? Sobrang dami ng foods, barbecue, lobster, matatamis na cake, biko, juices, gulaman, at marami pang iba. May mga fruits pa. Bakit kaya ganyan mag-celebrate ang mga Pinoy? Comment nga kayo mga boss, bakit ganun? At saka kung nakarelate kayo sa grupo niyo dyan. Morning mga bossing, kasama natin si Papi at ang buong family. Nasa ibang sasakyan sila, meron tayong pupuntahan. Today is celebration of Canada Day mga boss, kaya tayo ay magsi-celebrate tayo mga Pilipino na nasa ibang bansa. Of course maghahanap tayo ng paraan para mawala yung homesick natin. Isa sa mga nami-miss natin yung foods doon sa Pinas ay dito na natin gagawin. Kasama natin ito, naka-couple shirts pa yung father at si mother natin dito para ma-celebrate yung first Canada Day nila. Yung venue po, nandito po kami sa Quiz Palmses. Sa mga hindi po nakakaalam, dito sa Canada po, sa mga municipality or cities, may kanya-kanya pong celebration para sa Canada Day. At napili po namin na mag-celebrate dito sa Quiz Palmses kasi po ito po yung napagplanuhan namin na na-invite po kami dito sa isang kaibigan na si Merlin at saka si Charlie na doon ma-celebrate sa bahay nila. Ayun na nga, nagpa-picture na pa kami dito at hindi pa huli sa mga pictures kasi memories yan mga boss. Alright. Kasama din pala natin dito yung family ni Nabuen mga bossing. Ayan, 3GS daw siya mga boss. Kasama din natin si Jay, asawa niya si Jonah, si Ate Suzette, asawa niya si Rafi, at saka si Kent na pinsan ni Mark. Mother at father. Dito mga boss, may trampoline sila. Libre lang yung lahat mga bossing. Ito nag-i-enjoy. May mga binibigay na cookies. Maple leaf shape na cookies. Binibigay lang dito mga boss. Libreng-libre. Yun yung ikinaganda dito sa Canada. Ay palibre talaga sila palagi. Kumain din tayo mga boss kasi medyo gutom na din yan. Mga alas 2 na ng hapon yan. Hindi pa tayo nakapalanghalian. Pumasok na din kami dito sa loob mga boss. At ito meron silang pa-live band. Malulupit din yung mga banda nila mga boss. Pero usually dito sa Canada pinapatugtog nila mga country music. Mga chill-chill lang para sumasabay ang lahat. Dito naman nakita natin yung family nila paring Richard at kumaring Mia. At ito nakita din natin ang isang kumpare natin si Robert Bonjonganan family. Maya-maya ay dumiretso na kami kina Merlin at Charlie. Same lang naman ang location. Dito kami in-invite na celebrate at pumunta din pala si Ria at saka si Nino na taga Sussex which is 45 minutes away. Ayun, nagpe-prepare na sila sa mga kakainin, mga fruits at iba pa or pagmamarites. Kami naman dito mga boss, piniprepare namin tong barbecue. Sobrang sarap ng barbecue. Meron po itong adidas, meron pong isaw, merong baboy of course, at marami pang iba. At at the same time, ipiprepare po namin dito yung lobster. Merong piniprepare na lobster si Merlin at saka si Charlie na 6 to 7 pounds daw, 4 na piraso. Sobrang laki. Ayun nga, sobrang daming pinaghanda ditong food, especially pag tayo mga Pinoy. Nako, leche flan, may mga cake. Tsaka ito yung paborito ko, yung butumaya. Gulaman, mga bossing, refreshment. Sobrang nagustuhan ni Robian at saka ni Charlie. Of course, hindi mawawala yung pansit. At saka ito yung specialty ni Merlin, mangga. At of course, hindi mawawala yung lechon natin, mga boss. Lechon yan, lechon belly, mga bossing. Luto ni na Kenneth. Ito may konting pasta din. Corn. Of course, meron tayong seafoods dyan. Meron tayong lobster at shrimp. Sobrang sarap ng pagkatimpla niyan. Of course, papakita natin yan mamaya mga boss. May salad tayo. Oh my goodness. At of course, yung barbecue yung iniihaw po natin, napakalupit at napakarami mga boss. Parang ang reason siguro kaya yung mga Pinoy sobrang daming maghanda. Kasi pag uwi naman, nagdadala, nagsasharon, nagti-take out, kasanayan ng mag-take out palagi. Kaya yun pala siguro ang reason mga bossing. Pero comment din kayo mga boss kung ano yung reason. Canada girl. Where's the man? The myth, the legend. Ciao! Rada ba de? Rada. Sussex represent! Tabi Zamboanga del Sol represents! Let's go! San Ramon o Son Masbate represent! Ano Bicol Albay? Albay represents! Jensen represents! There you go! Ito social to. Antipolo represents! Uy, nag-cheese stop in. Carca represents! Bagate ah. Ito yung may bahay. Bohol, Davao represents. Davao, Cebu, everywhere. 3GS. Oh. Hey, Christmas represent Rob, yo. Hey, Uncle Rob. Yeah, Uncle Rob in the house, yo. In the house, yo, babe.
All good in the hood. Kaya pala. One down. Kaya pala nananahimik lang. Ay. Obvious ka dyan. Hindi ko alam nandiyan na rin pala. One down. Tapos tomorrow. Bisik tinuhugay. Oh, gabi igam. Ano mo orasan naman ani tinahugay? Kaya nga tuhog na lang. Ngayon, driver ko sa imuhang anak ko eh. Ano ko yung anak? Driver ko. Kasi high blood eh. Guys, Yan, nagmahay ka yung kuyog ka. May storya dyan nagbinakalit si Diana ron. May saksi. May saksi. Saksi gan niyo diha. Ay diyan. saksi. O dyan natandog yung muhang kanon ko. Natandog koy. Ay, wag na kuwangan ba? Okay, siguro ang kaon. Makuha nga na sila kaon dyan sila ning mga meeting niyo. Okay. Ano sa mapangawag rice? Meat na Pwede tanan. na ko ha, bala ka lihat ay. Meat muna lahat ngayon. Huwag muna rice. Biko, puro meat lang. Kanon. May nga nahurot ko. I-process muna tayo. Tadi ay ako ka. Napausa. You forgot to press the record button. Thank you.